Hello mga ka-busy mind. So magandang araw sa ating lahat. Ngayon, ang i-share na naman natin ay ang smoke detector na palaging mag-alarm or mag-pre-alarm. So ang gagawin natin yan, bubuksan natin yung electronic dito sa loob. Titingnan natin kung ano ang problema, tapos linisan lang natin. So ang gagawin natin, so mamarkingan lang natin yung terminal. So makikita natin ang type ng smoke detector na ito ay ang common terminal 3. Kahit isa lang na terminal na mamarkingan natin para malaman natin kung saan ang positive. Yan. Kasi pag nagkabaliktad yung paglagay natin, sa pagbalik natin wala nang observe ang polarity. So posibleng masira yung electronic dito sa loob. So ngayon minarkingan natin. So ito yung common, positive. So ang gagawin natin, mamarkingan din natin na tatapat yung contact niya dito. Para pag nabuksan natin, so alam natin na itong contact na ito ay magka-align diyan. Yan ang technique para hindi tayo magkamali sa polarity. Yan. Kita natin yan. Itong contact na yan, nilagyan natin ng marking para hindi baliktad. So ang gagawin natin yan, sikwatin lang ito. Yan. Bubuksan natin yan. Yan sa loob. Yan. Yan ang mga electronic yan sa loob. So tatanggalin natin to para makita natin yung sensor. So anong problema sa loob. Yan. So ito yung sensor niya. Yan. Kapag palagi nang nag-alarm yung ating smoke na detector, so may problema na dito sa electronics. So wala naman tayong pang replace nito, kundi yung buong smoke detector papalitan natin. So bago natin palitan, yung sensor muna, yung itong itim, lilinisan lang yan. Minsan kasi napuno ng alikabok yan. So kaya palagi siyang nag-alarm kahit anong gawin natin sa pag reset, ganun pa rin. Kasi pag nilagyan natin ng blower dito, di pa rin matanggal yung alikabok dito, lalo na pag nabasa na, kumakapit na, kaya palagi nang nag-alarm. So yan lang ang unang diskarte natin, na lilinisan natin tong itim na ito. So pwedeng blowera natin to, or ganon lang natin, tapos bloweran.
titingnan dito kung wala bang pumutok na pyesa. Kapag may pyesang pumutok, huwag nang mag-aksaya ng panahon, papalitan lang natin ito ng bago. So yun ang diskarte sa pag-trouble ito, kasi electronics ito, maraming dapat na i-consider. Tapos sa pagbalik naman, may marking tayo para hindi tayo malito, kasi ang base natin naka-align dito sa contact ng ating terminal. Pag namali natin paglagay, ang positive nagkasalita ng negative. So sa pag-start ng panel natin, ito ay may puputok na pyesa dito. So kailangan tama ang paglagay natin. So ibalik natin yan. So may butas dito, tusok lang natin yan. Titingnan natin kung naka-align ba dito sa ating ginuhit, kasi pag baliktad, hindi, magbaliktad din ang polarity ng ating supply. So lagay na natin yung cover, naka-align din sa guhit natin para mabilis. Yan, align din, press. Yan, tapos so lock natin sa base. Yan, naka-align din. So hindi na tayo magkamali diyan. Okay? Yun lang ang mai-share ko sa inyo. Kung may natutunan ka sa video na ito, please like and share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow ako. Okay? Bye-bye mga kabisi mind.